Poto kucinta bibingka chocolate moron sinarungsong so manlatik na lupak kerekeg kasabarol Talaga, tagpira man ko yan, bibingka, tagpira. Kabay 4 aputos duha kabuos Kuya, taga saan ka, kuya? taga Pambuhan Nordin sa Marbarangay 1 Poblasyon Arsinyatan A Straight ang kapitan si Jan Balangkitan first cousin Kompleto. ni Vice Mayor Ronel Adora Tan-an Mayor si Felipe Atencio Sausing Kuya, anong pangalan mo, kuya? si Jonathan Espinar Salazar 24 anyos para makumpleto Kompleto si kuya. May asawa? wala wala Iton- na yan kayo Iton la. Ay, balyo na kang didikan, kuya. Magaling eh. Balyo na, mapalit kami bibingka ya. Listo si kuya, magaling. Magaling ka man kuya. ilan isang balot lang Magaling si kuya manginggan iyo. Uy, ikaw. Oh, din ka kuya typical nga babalik ya dihan, then Lasarawis. Tikang pag naglilibot lawang hanggang alin. Ah, so naglilibot ka talaga. Hindi nakikita niyo. Tigang Oo. sa Ay, di nakabot-abot maninig. aksan nga to nga. Kuya, di mo maninigin mo. Di sa iyo. Sa Inaangkat mo lang din yan, kuya. Nga mga paninda mo. ano, Pambuhan Northern Summer, Barangay City, Del Rosario Street. Ini mga imong mga kuan. pagkaon. Opo. Tapos ililibot mo talaga nga ni. So, nabiyahe ka nga din, nasakay ka. Ay, Opo. kung saan yung pag- Di ka magkikinanta ka din sa mga Oh, na pero man yung binta, kuya. Kaya lang, kung pag di siya Oo, magkanta, di siya 4,000. Wow. Kay di kadlugi sa pagkinanta kay malaka malot sa na nag-champion sa kantahan ngayon mo binta. Pinaka dito yung mga man kuan nga binta. Halos umus-umus pa Ah, rin siya. haros ubos-ubos. Ay, kuya, dan kasi magayaman. May nakit, may nakit sideline hindi nakit magtutdo. Ang gawa mo lang si kuya. Ganda niya. Kay iba ka na namo, iba man na namo kantahon. Grabe, matindi si kuya. Nabalyo lang kung kayo nagkinanta na Balyo na siya. kam, sir. Sabi sa iyo. Balyo na niyo kayo. Kanina pagtinda ko, kasali yung pichi-pichi maha. Hmm. Ah, Ngayon, naubos kaya wala na? na dyan. Iniba, tanggal mo na ang pizza. Nabili na rin. Oo, nabalyo na. Kaninang umaga, mga alas 6, api yung maha at saka pichi-pichi. Pero kuya, matindi ka, masipag ka, no, tikang sa pambuhan, mabiyahe ka nga di diyan para lang magtinda. Nabot ka alin? Yes. Kay nano ka harayo, abot sa alin. Lilibot la karon. Pero mas Sa mga- na-charge ka, nadugang ka presyo pag anto na. Dili na maulay to. Pares ta. 24 opo. Ah, matindi si kuya, no? Para- Kuya, mag-shoutout ka sa nimo dito mga kaasangkayan sa iyong pamilya sa pambuhan. Itong alin hanggang lawang, 3 bungto lang yung pinapasok. Ah. Sinapasulod up. Oo, doon ka nagtitinda. Sa Katarman, San Roque, at saka Pambuan. Pa nga bungto. Sa ibang bungto, di ka papasulod kay nano? May Pampat nalito maraw. baligya. Kayo pa, Didiri ah. mabay sa man yung pagkanta, nano di kayo mapasulod, kuya. Pero lahat ng office ng Katarman, Nakakasulod ka. Justice of Court, Oo. Kapitolyo, lahat doon ng mga opisina. Oy, pasudlagad man niyo ibang mga bungto kay ho. Disente man na kang kuya pagbaligya, tapos marangal. Di man latak dito. Pag Oo. nasiludak dito, di man latak na mali. Marangal naman yung trabaho ni kuya, oh, nagtitinda siya masarap na Pag nasiludak dito, balito. Pwede nagkakanta-kata. Sa gawas, sa Oo. opisina. Kuya, kuan ko sagdon ko sa iba-iba man ang iba nga tuno pag himo sa iba pata nga tuno para mayong ka variety. Pwede yung balsi kay maagahon ka na magbaligya, balsi na so nang hanap na. Pag tulo-tulo na line pag tulo-tulo na line upat, iba na sito na tuno. Iba na. Matindi siya. Tunana, tono sa katawan, may tonto. Mahilig kami sa magaganda. Katawan ng namin. Kay may ang talaga si kuya mga nakikita. buwan. Oo, katawan. Kung Gra- sa karanan man, puno kutsinta, bibingka, chocolate moron. Puno kutsinta, chocolate moron. Oo, katawan. Matindi si kuya. Poto, potrol, kutsinta, bibingka, sinarangsong binaog. Chocolate moron, ginaan sinanggayan. Maha, pitchi-pitchi, tinitim, kretim,
Kasabaroy kamutik yo bananak yo pinahapot to ron kabak bitchu monggo braid so mandatik biko era ibnil pakdo natraga dagas sapin palitaw baduya an paris bukujus